ang mga nag-Grand Slam sa PBA. And this is Aegon. Huwag kalimutang mag-subscribe at hit ang notification bell button para wala kang mamintis ng mga videos natin. Ang Grand Slam nga ay iginagawad lamang sa PBA team na nanalo ng tatlong sunod na kampiyonato sa isang season. Ito nga ay kapag nag-champion kayo ng Philippine Cup o All Filipino, sa Commissioner's Cup at Governor's Cup. Sa pangalawang season pa nga lang ng PBA ay nakapundar na agad na magiging core ang Crispa Redmanizers. Andito nga sina Bogs Adornado, Atoy Ko, Abet Gidaben at Philip Cesar na pinamumunuan ng coach nilang si Baby Dalupan. Ang tatlong championship run nga nila ay lahat laban sa Toyota, ang team nga ni Robert Jaworski, Francis Arnaiz at Ramon Fernandez. Nagawa nga ulit ng Crispa makapag Grand Slam noong 1983 na tinalo nga nila ang Gilbase Gene sa unang conference at Great Taste naman sa huling dalawang conference. Binandera nga nila dito ang dating Portland Trailblazers na si Billy Ray Bates. 1989 naman ay nagawa ito ng San Miguel Beermen na pinamumunuan ng head coach nilang si Norman Black at mga notable players na sina Hector Calma, Samboy Lim at ang controversial na si Ramon Fernandez dahil ipinalit nga nila ito kay Abet Gidaben. Tumulong nga sa kanila ang kanilang import na si Michael Phelps para manalo sa Open Conference kalaban ang Shell ni Bobby Ray Park Sr. At kahit nag-struggle sa elimination ng All-Filipino ay nagawa pa rin nilang magkampiyon kontra sa Fear Foods at ang pagtalo nila sa Añejo Rum sa Final Conference. 1996 nga ang unang coach na nag-implement ng triangle offense sa PBA na si Coach Tim Cone Bandera ang Alaska na nakamit ang Grand Slam kasama ang core ng team na sina Johnny Abarrientos, Jojo Lastimosa at Jeffrey Carriazo. Sa first conference nga kontra sa Fear Foods ay ang clutch heroics ni Jeffrey Carriazo nang maipasok niya ang dalawang free throw para sa kanilang championship. At mukhang swerte talaga si Coach Tim Cone sa mga replacement import. Diba si Brownlee nga yung replacement import lang yan kay, ano ba yan, kay Paul Harris. Diba na injured yon tapos si Brownlee yung pumalit. So ganun din yung time na to sa Alaska. Kinuhang import nga ng Alaska si Derek Hamilton. Ngunit nakitaan ito ng marijuana at dito na nga pumasok si Sean Chambers at tinalo ang Shell sa second conference. Hinebra naman sa third conference para makamit ang Grand Slam title. And also, si Johnny Abarrientos yung naging season MVP. Ang huling Grand Slam sa PBA sa kasalukuyan ay hinawakan rin ni Coach Tim Cone na San Mig Coffee Mixers na Magnolia Hotshots ngayon. Nakamit nga nila ito noong 2014 season. Of course, ang core ng team si James Yap, PJ Simon at Mark Pingris. Sa All-Filipino Cup nga ay tinalo nila ang Rain or Shine Elasto Painters. Sa Commissioner's Cup naman ay nagtagpo sila ng talk and text na nasa kanila ang best player na si Jason Castro at ang best import na si Richard Howell. Pero may James Mays naman para sa San Mig para makuha nila ang kanilang Commissioner's Cup title. At sa third conference ay kinuha nga nila ang kanilang resident import na si Marcus Blakely para makuha nila ang kanilang inaasam na Grand Slam title kontra sa Rain or Shine. At sa history nga ng PBA ay 5 beses pa lang itong nagagawa. At ngayong season nga ay seeking ang San Miguel Beermen. Ngunit nasa matinding pagsubok sila. Naapektuhan na nga ang buong team dahil sa mga naging away ng mga magkakakampi at naka-twice to beat disadvantage pa sila kontra sa Barangay Hinebra. Sa PBA nga ay may 8 Grand Slam rin na naudlot at ang dalawang latest is noong pigilan ng Barangay Hinebra ang San Miguel noong 2017 at makakagante rin kaya ang TNT sa SMB kasi noong 2011 ay tinalo sila sa finals noong Governor's Cup na muntik sanang Grand Slam para sa talk and text. Kayo guys, tingin nyo ba makakapag-Grand Slam pa ang San Miguel ngayong season? At anong team ang sa tingin nyo makakakuha nito in the future? At sino yung magiging core nila? Yan lang sa ating video ngayon. Malapit na tayong mag 20,000 subscriber guys. Maraming salamat. Bye-bye.